Hala, galit na yan. Hala, galit na yung baby na yan. Good mornings! Good morning, guys! Happy Monday, everyone! So, ngayon, kita niyo naman anong gagawin natin. Ganun pa rin. Yan ang ating mga kids. Gising na sila. Kumakain si Ate Sabrina ng tinapay. Ang ating baby, ilawin natin. Tapos na maligo ang ating baby. Hello! Hello, Amelia. Tapos na ikaw magbabad, my love. Hi. Napakatahimik naman ang Monday ngayon. Alas 8 ng umaga. Tahimik pa rin sa labas. Magliligpit na ako ng hinigaan namin. Anong ganap ng Monday nyo, guys? Ilagay ko lang si Amelia sa stroller para maligpit ko yung yung phone. Hi, guys. Say hi to the guys. Hello, hello. Subo ka agad sa kamay. Ayan na siya. Ayaw niya ayaw niya magpahiga. Gusto niya nakaupo lang. Mawa kasi. Ate Sabrina. Hello, Amelia. Ano? Tingin ikaw, ate. Ano na siya? Nandito na siya sa baba. Likot-likot. Si mama. Inaantok na ikaw na? Ay, inaantok na pala yan. Inaantok na ikaw? Yes, inaantok na yan. Ay, Allah, galit. Ano nung ginawa nandun sa CR? Naligo yun eh. Naliligo pa. Uy! Hi! Lagay ko na itong bigas sa lalagyan. Baka mabasa.
si Amelia. Ay, kay kawawa. Ang sigaw na nagsigaw. Inantok na. Tingnan mo yan siya. Ano? Doyan na ikaw? Dali, magdoyan na. Ang ganda kasi ito sa bata kasi safe siya pag ganitong duyan. Tingnan niyo guys kung paano si Amelia matulog sa duyan. Tiyan nakakulob. Ay, hello! Sleep na ikaw. Hindi siya matulog eh, nakakulob oh. Ayaw niya, hindi siya nakakatulog pag hindi nakakulob. Gusto ko sana maglaba guys, kaso lang tingnan niyo naman yung panahon, naiiyak. Makulimlim. Walang araw. Sayang, dami ko pa namang labahan. Ano naman yung labahan ko? Charan! Diba ito? Kita nyo yan?
Tapos, gising na din yung ating maliit na bata. Ayan na siya. Hi! Gising na ikaw. Gising na. Nono, ate. Kawawa talaga yan siya pag nandyan yung ate niya. Kaya nilalamutak niya pag nagising yung bunso. Ayun lang guys for today's videos. Thank you for watching. See you in my next videos. Bye! Don't forget to subscribe.